Hello guys, good morning to all of you. Welcome back to our YouTube channel, Grace V. Oatley. So today, it's a wonderful day because napakaganda ng panahon ngayon. Mainit and syempre nakaka-enjoy and syempre excited kami ngayon sa araw na ito. It's because magkakanda kami ng interview for today. So kasama ko yung ka-team ko, kasama ko yung ka-team ko, sila Tita Marina, Manang Helgen, and Bria del Carmen. So, sasamahan po nila akong mag-conduct ng interview. And especially, I hope na kayo din, samahan niyo po kami. And syempre, I would like to greet po sa aming supporters. Especially sa Team Tambayan, Team Anak ni Adonis, Team Tito Langga, Team Langga Tito Roy. Tama ba ako? Team Langga Tito Roy pala. Basta, nagkagulo. And syempre, sa Team Lami on Wolf, Team Sangres, Team House of Beauty, Team Pearl, Team Chino, hello po sa inyo. Thank you po sa lahat po ng inyong suporta na binibigay kay Ma'am Grace. And nagpapasalamat kami kasi nandyan po kayo palagi. So kayo pong nagbibigay sa amin ng lakas upang mag-conduct and syempre tumulong sa mga tao. And napakasarap sa feeling na binibigyan natin sila ng lakas, ng inspirasyon na huwag sumuko sa buhay. So samahan niyo po kami ngayong araw na ito na mag-conduct ng interview and syempre saksihan natin kung ano ba yung iba't ibang klaseng problema na dinadanas nila sa ganitong sitwasyon ng pandemic. And especially kung ano yung mga karanasan nila sa buhay. So doon natin malalaman. So sit back and relax because the video will be start. Okay guys, good morning sa all of you. So, andito po tayo ngayon sa bahay ni Tatay Supremo Jacusa. So, pwede ka naman ma-interview, Tay? Pila na edad ni Tatay? 69 years old. So, ano ang obra ni Tatay? Wala ka obra? Wala ka nag-obra sa uma? Sa balay ka na lang giniyo niya? So, nag-stop ka na yung obra kay... Kay kapoy na or ano? So, imo masawa din. So, iwan ko, yang sa Santa Cruz. Tumuli na. Wala na puli. Wala na ka mo kontak. So, bali naghiwalay ka mo? Dugay na ako sa iyo vlog. Dugay na. Pila ka bilugin yung bata? Tay? Pulo. Gusto niya akong agad mo. Isa. Agot lang nating nabilin sa inyo. Ako itong isa, ninyo. Vlog, lalaki. May na. So, bali, Tay, pila na ka mo ka years na separated ni nanay? Pila na ka tuig? Tatlo ka tuig? So, tatlo palang gali ka tuig ka mo nagbulaganay? So, ano man ang rason nga nagbulag ka mo? Ambot kay isang nga po na, mangita ko sige ha? May po na nung mangita ko ba na? Uy, Diyos ko. Sa mo pa ng edad niya, mangita pa siya. May ako na kumalaw niya nung nagbisyo pa siya gihagong ba na? Luwi na lang ta. Ano na yung bisyo? Ano na yung bisyo? Mangita pa ba na? May ba na kung ito sa Santa Cruz na? Uy. Dugay na mo. Pila na edad mo nga asawa? Ha? Pila na edad sa imo asawa? Nagot lang ito, nagtawag ko 59.
Diyos ko, sa edad niya pa nga 59, kapangita pa siya, uyag. Hindi ang idaya, ang tao siya. As in, 1959 siya na tao. So, bali... bali... Sobrang sa sinta, no? Oo, sobrang sa isinta. Magulang mo ko niya. Ito, pitik-pitik. Gulang na eh. So, amo pa na yung nga sitwasyon, gano'n pa siya. Dapat i-priority yung mga bata. What? So, ang imo mga bata, tayo may mga pamilya na. Dito Manila mo ba? Iwan mo. So, gahatag laman din sila sa imo financial. So, nangatag. So, minyo na wala na. Kaya kung bata ron, niyang bata, kung bata ron na, hindi. Pagpotig bulay mo niya, bulay. Magdi. So, tukod siya di balay. Hindi mo niya, bulay niya. So, ganyan pa. Nagpunta na kung sumo. Pero dili ka man ka-star. Mayot no kay hinatarik din sa inyong mga bata. Masarap na akong mga din ang trabaho sa community. Ano yung program? Yung talagay, yung bro, papa. Nagkain-kain ko mo. Hindi ko mula. Mayot no kay ano gid siya balikin din siya sa inyo tayo. Bago mo ko niya siya. Ano kung parang lugar pa. Balik. So bali dito pila ka mo di kabilog do start. Kami lang din bata o sa may bata nung sabi nga. So bali apat ka mo diri. Dapat kami din naging bata minsan bata. May ako nga gato nagduan na ako pamilya kami mo. 5. Oh, so 5 ka mo diri. So tay sa may bata ka man dira di ba nga mo na Wag na wag kayo sobrang tuig na wag na may abot lang dito na sarihan. Pag ayaw na po yun din kayo tabot ba. ano inborn gina siya tay nga nagamo na siya or halin pa sa bata siya na amo na? Ay. Hindi yung tao na. Ulitaw na. So pila na edad tayo? Wala, banggit so. Batanon pa gali? Tisoy ba na? Kapita. So, ang nagaling mo ikaw galing gab. Di pabata lang sa kong bata, yung kaubla na yung bata ni balay kayo. Sa mga batabot mo ngayon, huwag niya. So, may ginahatag ka laman siya tay. Sigara kung tumo na sige. Siya naman galuto. Ako na, di na ako. Ah, Kasuhan na, hindi ano, kasuhan na siya. Hindi, okay lang natin. Sige lang. So, ikaw lang Hindi na gahatag. kagawa, kaya kasuhan na. So, ikaw lang gahatag pagkaon sa iya. Wala. Hindi, gusto ka, batabot mo ngayon, hindi ka kaya na yun. Ano, siglang tayo na yung na-strong. Mo ginang life tay. So, amo lang na tay. So, guys, siya gali si tatay, so primo, Chakos. Jacosa. So, pila nag-edad tay? Hindi na yun. 69 years old. So, si tatay ko ay isang dito na lang sa bahay kasi mahina na po si tatay. So, hindi na siya makapagtrabaho sa... Iba't ibang problema ng pagsubok na dinaanan ni Tatay Supremo. So, nakita natin sa video guys na kung gaano siya mahirap sa buhay. Makikita natin sa video na siya po ay mag-isa na lang kasi iniwan siya ng kanyang asawa na maghanap ng iba, and napakalungkot na masaksihan natin yung storya niya. And syempre matanda na si tatay, hindi na siya makapagtrabaho. So, noong una kasi yung trabaho niya guys is sa bundok. But sa kanyang sitwasyon ngayon na matanda na siya at mahina, doon na lang siya sa bahay nila, kung anong pwedeng gawin, yun ang ginagawa niya, pagbabantay ng mga apo. And syempre makikita natin guys na si tatay ay kahit na matanda na ay gumagawa pa rin siya ng paraan dahil kapos yung pamumuhay nila. At syempre may anak pa siyang yung parang tinatawag natin hindi siya matatawag ng special child, pero siguro ano ganin sa Tagalog yung basta bigla-bigla lang siyang kapag lumabas yung sa bahay yung anak niya ay syempre baka magwala or baka pupunta kung saan, baka hindi na makabalik. Yun po ang ikinatakot ni tatay, kaya bantay sarado, todo sarado talaga siya sa kanyang anak. Todo bantay siya,
And syempre makikita natin si tatay na payat, di ba? So, napakalungkot isipin na sa kanyang sitwasyon na matanda pa siya ay kinakaya niya pa rin. And syempre makikita ko rin na positibo si tatay sa pananaw sa buhay. And syempre nagpapasalamat tayo na kahit na ganito ang buhay natin ay nalalampasan natin yung problema. So guys, thank you so much po sa lahat po ng nanood. And of course, I would like to greet po sa lahat po ng aming supporters. Thank you so much po. And syempre sa lahat po ng nag-subscribe, nag-like, share, and comment sa aming YouTube channel. Nagpapasalamat po talaga kami from the bottom of my heart, Char. Hindi lang po from the bottom of our heart pala ng mga Grace VOTP. And especially kay Ma'am Grace. Thank you so much, Ma'am. God bless. Kung sino man yung mga kaibigan ni Ma'am Grace na pupunta dito sa lugar namin, kami na pong bahala sa inyong mag-tour dito. We would like to welcome all friends ni Ma'am Grace, and gusto namin makita nyo rin dito ang mga napakagandang view, especially sa Obong Cave. Napakaganda, guys. So yun lang. Keep safe lang po tayo and have a nice day. Hanggang sa muli po, kami pong Grace V of the Team na handang makinig at handang tumulong. Salamat po sa inyong lahat.